Hey guys! Welcome back to another video! So for today's video guys, magmumukbang tayo kasi nagluto ako ng bulad from Philippines. So I will show you guys. Let's watch this! Guys, tingnan nyo, may ano ako guys, dalawang klaseng bulad or tuyo. May dilis ako at saka yung, ano yung tawag, daing ata yan. Yung ganito guys, oh. Na ano, wow, sarap guys. Tapos may lauoy ako. Yummy. Dinamihan ko siya ng spinach. Guys, yan, corned beef yan, tas may rice. So, start na nating magmumukbang guys. Natatakam na ako sa bulad. So, yan na guys. May ano tayo, rice is life. Meron din akong yung lauoy na gulay. At saka bulad guys. Yummy. So, we will pray. Guys, let's eat guys. Wala pa si Stefan. Hindi pa siya dumating. Kaya kain na ako guys. Nagutom na ako. Sarap. Hindi kasi ako nag-breakfast. Kaya ito, natatakam na ako sa bulad. Higop muna tayo ng sabaw. Guys, first time kong kumain ng lauoy dito sa Europa. Kasi, nakabili ako ng gabi. Tapos, yung pumpkin, masarap sana kung malunggay at saka yung dahon ng talbos ng kamuti. Diba? Pero wala naman dito, kaya ito lang, spinach, tapos pumpkin, tapos maraming gabi. Gabi, guys. Tapos, ano pa yung si pumpkin. Damihan ko ng pumpkin. Gusto ko ng pumpkin. Sarap guys, promise. Sarap maghigop ng sabaw. Tapos may bulad oh. Tapos sausaw ko sa pinakurat. Yan. Nagluto ako ng bulad na wala si Stefan guys. Kasi nagagalit yun. Amoy, ano daw. Amoy kababalaghan. Uy, sarap. So, let's eat guys. Let's eat baby. Let's eat baby. Di tayo magkamay ka ngayon guys kasi sobrang ano. Ay! Mainit. Sarap. Sarap talaga ng lauoy. Guptay na sabaw. Pasensya na guys. Haggard talaga ako oh. Kasi nasa bahay lang ako. Haggard na haggard. Oh! Dilis ay daing ata. Ito yung ano ba? Nakalimutan ko. Ano yung isda na? Anong isda na ano? Mapapakamay ko guys. Hindi ko ipagpapalit yung pagkain Pinoy sa ano guys, sa steak dito. Masarap talaga yung bulad. Tapos lauoy.
Tapos, ano, yung mais na rice. My God. Ito guys, dilis. Sarap. Sobrang crispy. Mapapapikit ka sa sarap. Hindi kumakain si Kanot nito. Pero itong laway kumain siya. Konti. Sabi niya okay naman daw yung lasa. Napilitan lang yung kumain. The best. The best ang pagkain Pinoy guys. Yung simple lang. Yung kinalakihan nating pagkain. Ito talaga yung paborito kong ulam. Lauoy. Tsaka lauoy at tsaka bulad. Sausaw pinakurat. The best. Yung maliliit na dilis. Ewan ko kung nangamoy ba yung bahay. May sipon ka diyan. May sipon kasi ako hindi ako makaamoy. Kalaban to ng mga ano guys. Kalaban ng mga kano. Yung ano dried fish. Ito yung ayaw nilang ma-smell. Sabi nga ni Stefan, pag magluto ka ng dried fish, yung wala ako. Kasi lalayas daw siya, guys. Oh, no! Kung dumating yun, ewan ko kung makaamoy siya. Darating na yun eh. Yung okra ko guys, frozen. Kaya iba yung lasa. Masarap talaga pag fresh. Yung okra. Ito frozen. Yan ang okra yan guys. Hindi ko nakain yung corned beef. Okay na ako sa bulad at saka laway. Sisipan naman, nilutuan ko ng spring rolls at saka yung kahapon na manok. Hindi na ubos. Yun yung kakainin niya. The best. Order ko pala tong tuyo sa online. Pilipina din siya. Nakatira din siya dito pero malayo sa amin. Maybe 3 hours. Sa city talaga.
So, nag-order ako tapos hinatid na ng yung parang LBC ba kung sa atin sa Pilipinas. So, mura lang yung bulad niya. Mura lang yung bulad niya, guys. 70 kroner yung isang pack, parang lang 1 gram. Magkano yan 70 sa Pilipinas? Kasi yung 100 kroner is 550 pesos. So, parang nasa 300 yung 1 gram. Okay na rin. Okay na siya. Hindi na siya gaanong mahal, sobrang mahal. Kaya, nag-order ako ng 2 klase. Yung daing at saka dilis. Ako lang naman yung kakain, so matagal siya maubos. Kasi hindi naman pwedeng magtapon ng pagkain. Maraming nagugutom. Maraming walang pagkain. Bless nga tayo na meron tayong pagkain sa lamesa. Maraming hindi kumakain ng maayos, walang pagkain. Kaya bawal magtapon. Meron nga akong ginamos dyan sa repo. Ginamos at saka uyap. Nakakakain naman ako kasi malapit lang naman kami sa Pinoy store. Dumating na si Karen. Guys, Kat. What? Dried fish. Oh no! Smell dried fish? You eat fish? Yeah. What do you think? You eat fish. You eat dried fish. Nice? It's nice. It's nice, the smell. You know what it smells? You don't like the smell? Hold on. It's raining. Yeah. Hey, Scott. My puppy. Yeah, you take rice if you I want. will get rice a little. I'm fish. You want to try dried fish? No. Why? Scary. What? It's scary, the dried fish. Why it's scary? Maybe it will eat me. Crazy. We will have monster. Ayaw talaga niya, guys. Ayaw niya kumain ng dried fish.